footsteps echo the chilly wind. I have walked the dead. A blessed morning, brothers and sisters. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ sa ating programang Daily Inspirations. Atin pong babasahin ang Gospel ngayong araw na ito at mag-share po tayo ng ating reflection. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Now, on the first day after the Sabbath, Mary of Magdala came to the tomb early in the morning while it was still dark, and she saw that the stone blocking the tomb had been moved away. She ran to Peter and the other disciple whom Jesus loved, and she said to them, "They have taken the Lord out of the tomb, and we don't know where they have laid him." Mary stood weeping outside the tomb, and as she wept, she bent down to look inside. She saw two angels in white sitting where the body of Jesus had been, one at the head and the other at the feet. They said, "Woman, why are you weeping?" She answered, "Because they have taken my Lord, and I don't know where they have put him." As she said this, she turned around and saw Jesus standing there. But she did not recognize him. Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Who are you looking for?" She thought it was the gardener and answered him, "Sir, if you have taken him away, tell me where you have put him, and I will go and take him away." Jesus said to her, "Mary." She turned and said to him, "Rabboni," which means master. Jesus said to her, "Do not touch me, because I have not yet ascended to the Father. But go to my brothers and say to them, I am ascending to my Father, who is your Father, to my God, who is your God." So Mary of Magdala went and announced to the disciples, "I have seen the Lord, and this is what he said to me." Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Today, brothers and sisters, we celebrate the feast of Saint Mary Magdalene, isang babae na labis na nagmahal kay Jesus. Yung pagmamahal na, sabi nga, labis-labis, sobra-sobra, na kahit na si Jesus ay patay na. Diba? After na ipako ang ating Panginoon sa krus, siya ay ilinibing doon sa kuweba. At kahit na alam ni Mary Magdalene na si Jesus ay patay na, kumbaga bangkay na lang, hindi pa rin siya tumigil sa kanyang pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa Panginoon. Ang aga-aga pa, madilim-dilim pa, early in the morning, siguro mga 3,
4, si Mary Magdalene ay pumunta doon sa tomb, sa libingan, upang ipadama niya ang kanyang pagmamahal kay Jesus. Kahit nga ito ay isa na lang na bangkay dahil patay na. Pero ang pagmamahal ni Mary Magdalene ay labis-labis. Nung si Jesus ay buhay pa, kasama ni Mary Magdalene, ang ating mahal na ina, si Mama Mary, at ang pinakabata na apostle, si Saint John. Di ba mga kapatid? Nung si Jesus ay nakapako doon sa krus, wala doon si Pedro, wala doon si Mateo, wala doon yung ibang mga apostles, yung ibang mga apostoles nagsipagtakbuhan, mga kapatid. Sino ang nandoon? Si Mary Magdalene, si Mama Mary, at si Saint John. Doon sa paanan ng krus. Ang tatlong yun, mga kapatid, ang mga special na tao sa buhay ni Jesus, sila ay special dahil special din ang pagmamahal na ipinakita nila sa ating Panginoong sa Jesus. Tayong lahat ay inaanyayahan ng ating Panginoon na mahalin din natin siya ng labis-labis. Isang bagay ang pinakaayaw ng Diyos ay ang pagiging lukewarm. Hindi mainit, hindi rin malamig. Lukewarm, maligamgam. Sino ba naman dito ang gusto uminom ng sabaw na maligamgam? Sino ba naman dito ang gusto uminom ng kape na maligamgam? Wala, di ba? Ganyan din ang pag-ibig na nais ng Diyos na manggagaling sa atin. Mainit na pag-ibig. Ang Diyos ay ayaw sa maligamgam na pag-ibig, lukewarm. Paano ba nagiging lukewarm ang isang Kristiyano? Nagiging lukewarm ang isang Kristiyano kapag siya ay nagdadasal minsan, nagsisimba minsan, gumagawa ng mabuti minsan, hindi nagdadasal kung minsan, hindi nagsisimba kung minsan, gumagawa ng masama minsan. Yan ang tinatawag nating lukewarm. Hindi mainit ang iyong pagmamahal sa Diyos. Sabi nga, dapat ang pagmamahal natin ay nagliliyab. Bakit? Bakit ganyan? O bakit ganon ang nais na pagmamahal ng Diyos na manggagaling sa atin? Dahil ganyan din, mga kapatid, ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Nagliliyab, nag-aapoy na pag-ibig ang ibinibigay sa atin ng ating mahal na Diyos, ng ating Diyos, ng ating Ama. Mga kapatid, ang tapat at tunay na pag-ibig ay marapat lamang na gantihan din natin ng tapat at tunay na pag-ibig. Makikita natin sa buhay ni Saint Mary Magdalene ang ganoong klaseng pagmamahal. Patay na si Jesus, ilinibing na si Jesus, nandoon yung katawan niya sa loob ng kuweba. Pero anong nangyari? Anong ginawa ni Mary Magdalene? Madaling araw, madilim-dilim pa, pumunta siya doon sa libingan. Ganyan, di ba? Ganyan ang uri ng pag-ibig, klase ng pag-ibig na hinihingi sa atin ng ating mahal na Diyos, ng ating Ama. Nagliliyab na pag-ibig. Pag-ibig na hindi kayang talunin ng mga temptations, ng mga pagsubok, ng mga kahirapan sa buhay. Pag-ibig na sabi nga, love that will last forever. That kind of love is the love God wants from us. Brothers and sisters, kahit mahirap ang buhay, patuloy lang tayo sa pakikipaglaban at patuloy lang nating mahalin ang Diyos ng buong buo at mahalin din natin ang ating kapwa. May the Lord bless us today. May the Lord increase our love for Him and for our brothers and sisters. See you tomorrow po.
sa ating programang Daily Inspirations. Maraming salamat po.